Simula nung kinuha ni Tatay Nestor si Rena, sa poder ni Kalingap Roda, at sinabi niya dito kay Roda, na siya muna ang mag-aalaga at ipapaalbularyo niya ito si Rena. Dahil po dyan sa ginawa ni Tatay Nestor, maraming netizens ang patuloy na binabash si Tatay Nestor. Kung sa kalagayan ni Tatay Nestor saan ba siya lulugar? Pag nasa Kalingap si Rena, binabash pa rin si Tatay Nestor, at kung nasa poder naman ni Tatay Nestor si Rena, ay binabash pa rin. Kaya tama lang siguro na kinuha na niya ang kanyang apo sa pangangalaga ng Kalingap si Rena. Dahil isa na rin sigurong dahilan ay pagod na rin si Tatay Nestor sa pangbabash. At panindigan na lamang niya, ang mga natatanggap niyan pangbabash sa kanya at ayaw na rin niyang madamay pa, ang Kalingap. Kaya patunayan na lamang ni Tatay Nestor, na mali ang mga inaakusa sa kanya ng mga tao. So ito na nga po, nagpakita na sa wakas si Rena, ang akala ng karamihan, hindi na ito makikita pa si Rena, kung ano na, ang update sa kanya. Mukhang tayo po ang masusurpresa, sa pagdating ng araw mga kaagapay. Si Rena pala, ay tuloy pa rin ang kanyang pag-aaral. Bagamat maraming taga-suporta ni Rena, ang nabahala kung ano na, ang nangyari kay Rena. Subalit lingid pala sa kaalaman ng karamihan, ay patuloy pa rin pala ang kanyang pag-aaral. Dahilan siguro sa kanyang teacher, ay magkalapit lang naman sa kanilang lugar. Kaya siguro naisipan ni Tatay Nestor na ipagpatuloy pa rin ang pag-aaral ni Rena, dahil sayang naman lahat, kung ito ay mawala lahat ang kanyang natutunan. At kung inyong matatandaan mga kaagapay, na ito rin ang sinabi ni Teacher Cherry, na magkalapit lang sila ng lugar si Rena. Ang sabi pa ni Teacher Cherry, sayang naman talaga kung ititigil umano ang pag-aaral ni Rena, sapagkat malaki ang tulong na maibibigay, pag pumapasok sa pag-aaral si Rena. Mas maigi na rin ito, kaysa nakamukmak, lagi sa bahay. At alam naman po natin baka naruroon din si Tio Rodel niya, baka makapag-isip pa ng hindi kaaya-aya, kapag nakita niya si Rena mga kaagapay. Kaya lagi po tayong nakasuporta kay Rena, at ipagdasal na sana, nasa magandang pangangalaga sa kanya. Alam naman po natin, na ito ang pinangangambahan ng karamihan, lalo na ang mga sumusuporta kay Rena. Sana hindi mapabayaan at malipasan ng gutom, at mapainom ng gamot sa tamang oras. Kaya sana lang masunod nila, ang tamang sinabi ni Kalingap Roda sa pagpapainom ng gamot. At sana lang makapag-isip pa ng maayos si Tatay Nestor na maibalik niya sa pangangalaga ng Kalingap si Rena. At sana lang pag bumisita si Kalingap Rab kay Rena, sana kausapin ni Kalingap Rab ng masinsinan si Tatay Nestor, baka magbago pa ang isip ni Tatay Nestor. Sapagkat kung wala silang tinatago kay Rena, hindi dapat nila hadlangan ang kagalingan ni Rena. Muli po akong nagpapasalamat sa inyong lahat mga kaagapay, at huwag din po sanang kalimutan, mag-like, mag-subscribe ang aking channel Kaagapay Mo, at syempre suportahan din po ang channel nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, ganun din po, ang programa ng Compassionate Heart Caring for Charity. Salamat po hanggang sa muli.